3, 2, 1. Magaling di ba i-invite aja gwapo Gini ata sa Ayan, sino? Si Nakakalugaw. hindi nakakalugo. Sige tayo sa partner ta kin ni John Lloyd. Haling makan kuya tanong ko aglaog iti positive kun negative. Kuya, Kung parumin Marayo. pa nakapuraw. ay dati makatas gati Aburi ka partner. kasi na iliwan mo sika. Nasakit na kam na tanasipat. Kuya, mabaling na kayo invite di sana mabiitlaan. Ay, kinapalayin niya nagsususo. Ang sususo. Ang sususo na. Animal ka John Lloyd, apay di ka pa'y napusot. Ito yung mataya tigigit ti susok pag sususo. Pati si Kakano. Apay niya dati burger, buy one take one. Gari ka, kuna na din niya kung kuno. Kuna na lintang na. Alala po. Sige, di ba na damat tipak. Ako garaw. Damat diferensya nga, ayos latan. Sumuglata mo dyan, Lloyd. Kita mo datan, kita mo datan. Wow! Bad trip! Wow! Bad trip! Kasta. Ayan, Susuman. Magsusuman na ba? Mabising. Hale! Apa na idupul yung sumul. Di ba di ko sa latan. Dati yung daramidan tayo. Game kan. Makasalsalakan. Kasi. Kasi ramidan tayo no inungwang kaungwang maningin. Kasi Kiss-kiss tayo tata. kiss-kiss. Wan, No, duwa kayo. ino niya tinunguan ni sulingkin niya, so maungwam kanyak. Wow. No, inungo na muging mo, muging ko. Wow. Manipot ulo, ngagpapababa. Apay nakasalo mo burger. Maya dati tani giguiter na nagpababa. Nakalingay. Nagbagason niyo. Kasama kaya mo? Na? Alimbawa ngay may sana nga lalaki tinubungan. Ni John Lloyd. Wen. Iso na lang nga talagan. Katatari mo niya po Diyos. Aging ginod. Sobra ginod na. Dungeg ka. Agring nga tay dagdaga. Rimorso na. Ingay, John Lloyd. Kinatungtong na kayo. Ada kumati suggest ko. Animal ka nangot pa sa ngaw ko. Alga sinagtangot niwa mo kinagong makasuso ka man. Tata, kunana. Ingay, kas pangarigan asawa ni John Lloyd mayat ka. Gamnohan mo nga asawa ni John Lloyd, runawak tilubong kunana nga. Gamnon asawa mo isuna, hangko nga runawaneng. Ikang kay tibaro nga lubong. Ay tayo mga asawa, nag-asawa kapag asawa na kami ni John Lloyd. Wow. Nung di kami nga nag-asawa, nag kami jiring nga. Wow. Ay sulit, Magunaw tilubong. pilito lang nga ugapon jiring nga, tay pisukol abagbagi ko. Apay nga din kay Sa ang tasawa. asawa, factory defect. Maya dato yan. Maya to. Basta dakal. Short. Sublatag ta short mouth. Nang angsog. Alright, Sala tayo garod Kasta tayo sa kala tayo. Maestro! Kiss me ate. Gumungo tayo. Ayan, palakpakan tayo mani John Lloyd. When I feel so sad and lonely, when my life seems dark, I wish you're here beside me. Here to stay my whole life through. You're the only one living who can make my dreams come true. Aguray ka man! Makapakigtok ka mo sa payawan mo maalaw jayam may. Kasla mo mabising nga kaldi ka pa na mo bubon dati susok. Buwisik ka dyan log kway rin tamil. Tigastos ko ti susok ko tapos ika lamang sabsab. Mading. Amo. Ulit. Amo ta sabon na ito may isina di mungay ko. Ulit. Kamamang tato. Ako may Kaya ka magarong ka maidarong. Malaglagip ko. Apaya. No kasi dati mangkungkuno dito da malaglagip ko. Apaya. Di may sabulan diyan ako. Iko naman Kali ka magsuso dati may salam. Kuwing ko kaunas niya kaya mo dati sumusukin niya. Paya. Ay masugat dati mungay ko kas laragadi landok tangipon na. Who can make my dreams come true? Come my darling and embrace me. This is what I show.
ka, kasalugyak sa Ano kaslamot lugan kami dati naka-lower. Kiss me, kiss me. Awan guys. Kaya Awan rusok di pakitamaan la. Inyidanan ka maturog ka na. nung nakatalikod nga kasta malaglagip ko din na panak Bicol. Kasi lang nakakawiwi nga tar share. Okay. Kiss me, kiss me. Ay, muli ka taramidag. Kasi ano niya, ramidag kanya ningin, okay? Mamukulong nga natarupa na ni Malka. Tapos talaga ro datamatanan nga makadumdum ti aba pa mo pa ilang. Umapala mo. Galo. Awan pa ilan namin ko itong Mo magkulugan. Ate kulog ka mag. Kiss me in the morning. Basang. Agang sab ore lalimito. Di pa napusot. Salah-salan. Okay. Sige. Ikis ka tao sigis mo. Kiss me. Amoy bak ni kakatang ito uwa niya nga tasungom. Kiss. Alright, agad. Kiss me. Agoray ka nung ikitaan lang kakaslamog mangukop na karasaan naguyong magkita na. Kiss me, kiss me. Ay. Susunod dyan. Kiss. Tudulatan ingin. Sige na tamang sagrap Ang kanya kay nga ro nagtrabaho ka. Kiss me all the time. Lapayag. Hold me, hold me, hold me down. Hold me, Ang muna para dito na. Nagpintas tagong ni Jan Lloyd din kasla pala atang tinyog ah. kiss me, hold Ang kagang-angaws. Ha, ko naman yan na. Nakasaw, may naaw. Mati ka no. Ha, ko naman. Ang kagang-angaws. Han! Ay gamit tayo surong! Napanak ni, namamanak ni. Papaon na. Nagkisulat yung mga apakin yata. Tungang. Papaon na, baby. Papaon na. Danog mo. Ay! Ang mga isuro-suleng tanda makabalas. Among lagaro na diferensya na nanimal ka. Isparing kayo ka na isparing. Danog mo. Amat. Hamo kami nga surwan! Papaon na ni. Papaon na bugkawang. Ay, yung mata dito to. Agong. Kagang-angas dyan, Lord. Haan ba diyo? Ha, ako naman. Ay, naapo. Makareg-reg mo, tirupa na dati. Kiss me. Turay kang kagang-angas. Kiss me. Let me know you're mine. Sana! Kastilaan dati uping kunam na bang tungkot si ka. Minimal ka dyan, Lloyd. Agyuyo, tidilak ka niyang. Ayos. Ay, ada malaglagip ko man. Apay. Ginitib nga baboy me. Kasano ti huni ti baboy? Nuyok. Nok. Kasano ti huni ti asaw? Aw. Kasano ti huni ti manok? Tukok. Kasano ti huni ti ulang? Ulag. Kasano iti huni iti kabalyo? Wang. Kasano ti huni ti nuwang? Wang. Uni na. Unay. Adi baka mo. Sala ka rin. Inya ti English ti asaw. English. Dog. Oh, di English ba? ti pusa.
Kat. In English, ti kabalyo. Ang sakar. Ako na. Okay. Kanariri. Inya ti English, ti pato. Pato. Rubo. Dardarubo. Nalaing dyan, Lloyd. Game. Ada na yan. Dito. Animal ka sa kamuray. Apa ya? Ano nakabaddo ka, layami di kupi mo. Kupi mo, tanda kumapayatan na tagrarapang nga. Tata, si kamot tumungok niya na. Sige. Tapos sige ka, ungumot suling. Ay, nagsurti ka. Sige. Me kiss me. Ay ka, pilyot. Dito. Okay. Kes, dyan. Ang mo makagawaat. Mahala ka, tugaw! Ibag kayo ka no. Ikan nyo man ako pagpatayan na di mo makatugno. Awalan na nayabot. Yabo na ka no. Kiss me. Bangir. May siya! Kiss me. Gori ka. Kiss. Ay, mati. Isa! Ay, amoy lang nato dyan, Lloyd. Adapugo, pangasin. Isound. Ungo. Touch mo, bakla. Ungo. Po, hindi pa nakaparamit insurance ko. Touch mo, bakla. Sige na. Nagtanganan din. Sige na. Sige ko na. 2. Bilangan nakpay kiitin. Yan na lang. Yes. Basta mo, bangir pa. Imas ka no. Bangir pa ko na. Gusto na adam na maman na umangos sakpay mo ta. Okay, kilikili. Kiss mo magkilikili. Nya, amo na, banglaw? Wala. Balo. Kiss me. Si kamo tumong mo. Ate ko matiung nabasa mo. Nakadaya po na sa mo. Naglit di daya po mo. Aguray ka! Dan pilitin na pa ikot ti tao nga umungulit tamog na. Pinagdakkalwad. Pinagpala ka. Sige. Kiss me. Aguri ka tagparin sa tagad-jazz, animal ki ide. Animal kaslapigad mo, data sa kiss mo. Aguri ka. Naghanap nagkaukaw. Hala ka, sultupon na ka, data gayong-gayong, makamukat na, mapukaw ka. Okay. Kiss. Sagarudo ka pugo ah. Aguri ka. Ang pakada pa ikin ni Manong ko, pakada ka. No. Bayaw ko nang bayaw. Bayaw. Animal ka, lakay na data. Iba ka, bayaw ko na. Bayaw ko nang. Bayaw. Manso bayaw. Takang bayaw. Garaw. Wala mo. Wala mo. Sige. Wala mo. Sige. Ang pakada kinidano. Sige. Ang bilang ka ano, bilang. Isa. 2. 3. Ayos. Sige. Mansaw. So wala dumadak. Aguray ka, matungsam na nasusok. Kiss me. Bangir. Bangir. Lukais. Pakada ka man na. Bayaw. Bayaw. Bayaw mo. Ayam mo ka no, mulmula gatang lang karutasangan no. Bayaw. Sige na ako nang. Bayaw. Bayaw mo. Tagay mo ka no. Kiss. 1, 2,
Agur, 8 ka sigaw. Sige, bilang. Tugtog ka no, tugtog. 1, Ibang tugtog. Ay, mga 3, tugtog ko na. tugtog. Pagungtang, nagbuntog ba? Wala mo ito. Partakan mo na, partakan. Wala mo. Tangina mo ka no. Pasla iso mang paswildukin namin no, ano ang mang mandas. Ay, kasi ano kaya ano? Sige. Ay, sige. Naguri ka na ano na nababaunay makita ka ng ruangan tilangit suling. Sige. Kiss. Kiss me. Mga kasta tangaw mo awan ti tungtungan nabibig tungwan. Oh, kiss. Assuming mo sapay pinunasan na di sungunan. Last na ka Rudel. Oh, last. Uy, ano ba ka? Tapos laking multiman umagpay. Sige. Kiss me. Aguray ka, nakatunal mga sigo doon. Nasapay po nasam. Panasam. Kiss me. Hold me. Tatangaro din kayem kin kakabsat. Ituin nyo apo nga makita iti panagkalay sa ti duwa nga puso nga nagtinlakop tatangarabi. Animal ka masawa dato yung normal panulog ko. Si Kajan Lloyd. Kasar asawa. Asawa. Si Kajan Lloyd, tinatanggap mo ba ang baklang ito upang maging kabiyak ng iyong buhay? Tagar samsampitaw ka mo ginipado. Upang maging kabiyak ng iyong buhay, sa hirap pa ng ginawa, mamatay ka na susunod siya? Inin nga. Oo ko naman. Aging inin mo. Opo. Opo. Waiter. Opo, mother. Waiter. Waiter ko na sa. Mabisin. Ikaw mo bakla, tinatanggap mo ba ito upang maging kabiyak ng iyong puso sa hirap man at ginawa, mamatay ka man, susunod siya? Opo, mother. You may kiss the bride. Kiss the bride ka. Among yan, Lloyd. Sipot pa'y nakita ka. Nagtubo dito yung lip. Ang tibarukong ko tipudno panagayat akas nabiyag abato. Dakas lang nga nakiltay dahi ito yung litnak dyan, Lloyd. Dakkel mo. Datatamog mo. Namtitamog ko. Natibay ba nga? La. Bakla! Talagang isipak na jirupa ka Di ba bakla. ka mati pa na kaya mo? Mahal ta. Mahal kita. La. Sabay bakla ko na lang ipasurot. You may kiss the bride. Kiss the bride! Aguray ka asang bay takaiyawit simpaan tapay takitam. Surutom dati. Itaan dati tamo do. Yan mabalinan. Abay ko kasi. Uy, Cookie, ikaw ba yan? Amin nga. Magbabawi ka? Aguray ka tapat. Diling pa ka nila. Kas lagot to kabanyasan. Makan punas. Na may gamin no dati bitin-bitin na dyan lud niya. Yan, nga panagamli doon. Orang mo lang nga mag-iris datagong mo di panagamlit mo. Tagaggas man na. Kasya na kami. Dato yung nagsabat. Sa angos na si Nagsabat, diba tire? awan ti high blood mo. Ate. Awan ate. sakit ti puso. Waiter. Ang cake. Ang like. Wala. Ang late. Da. Ang litad. Ang
Nagure ka, hindi ka pala isagsagana, nakatulog. Narigat at ang sakit. Ang late. Animal ka. Hindi pa lang nga nayas. Asitig dati sungo, kasla, buntong, ti sunod-sunod, ta sungo mo. Again. Bilang kayo, talo. Ako na! 3,000. Already? 1, 2, 3, go! Talaga kayong gawat na. Sarap, sarap! Ayaw. Sarap. Sarap! Alright, Ayan, palakpakan tayo kanapon ni John Lloyd. Thank you, Ayan. John Lloyd. Pagsala ka manon. Sala ka? Itulod na ka pa, tapos nagsala ka na. Well. Oh, sige. Tatay, sinundo na kayo dyan. Tatay, tulod na kamot lang John Lloyd. Kunting katahimikan lang po pamadayaw. Kini John Lloyd, tay tulod men. Dagiti makayat apo nga makipagtulod. Ijay kayo laong likod. Ayan, John Lloyd. No, may Mula-mula ilaw ka ka man to. kinyami ading ko. Papataginap ka lang madikag pagpakita. Nagpapaangot na malagbutang kami. Ang kamo madanagan ading ko. Tapabalunan da katimidyas. Ulos. Tano di kang aglamen. Damat to ti kwarta dita ima mo. Yung bagla pamasahe. Nga dumanong jingato. Kat ang kamo madanagan ading ko. Takumplikon mi di siyam nga lualong. Tayo. Lo kaya mo John Lloyd, anayon mi nga dosi tay lualong talo ti kasta, lumabas kanto kini San Pedro. Tayong. Ayan, bili ng dagit ubeng. Ubeng, tistayro, jinikod sa gay sa laot, pansit ng dinadaran lalinaon na. Pamilya mo ni John Lloyd, gagdadan yun, di manok, tano makakulipag pagpay. Ayan, dagit ay barangay CBO Apo, iti barangay Bakag, Umayon Apo, Iyase. Tayon, oy, wayaan nyo, tadakas na maisagid. Wayaan nyo, dakas na maisagid. Napigsa, tikwana dato yun tabigta kita nyo nakamulaga. Nalmos. Tayon. By the rivers of Babylon, when we sat down, yeah, we wept, and we remember Zion. By the rivers of Babylon, Oh. Manso, John Lloyd. sat down, yeah, we wept, and we remember Zion. Woo! Tagputi, matay no bigat. Alright! Thank you so much, John Lloyd. Ayan, palakpakan tayo man. Tamay sa isulang nga ng paragsak kanya tayo tatangarabi. Ikanyo tidanom apo ni John Lloyd. Danuman apo ni John Ikanyo Lloyd. tidanom na ano ko. Danuman, dumawak kami man ti danom. Inom ka, danom. Inom ko nagdati mo't susok, tapam. Danom. Si kakanuman niya, sumusong. Sige. Ay na apo. Wow, na. Ano yung danom man? Dato yan. Kapay si kala na banlog suleng. Uy, kilala nga. Thank you, John Lloyd. Bukiradin na pa. Inom ka mo, John Lloyd. Kasla, napaigiisong na si ka. Oh, may matchan. May kalabaabo na ka. Kanabali la kanya na, tawag ubing, at adong masakbayan na. Alright, Thank you so much, John Lloyd. Dato yun na yun. Glok, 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 glok. Tutukol titilmon na. Glok, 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 glok. Ay, napo ni Malay, nabanog. Oh, talaga pindahan na mo di sungot Tiniritin na gingarap ti basap ko. Sarapan, bo. Oh, tik up. Makayon. Alright, Ayan, thank you so much, John Lloyd. Awid. Ayan ta. Ay, tulog ka Kakatwa tayo pa tulog abo. ka Hanggang gana 10 o'clock. Ay, Teka, tugo ka. Tugaw. And once again, happy birthday po kay Nanay Tina. And sa palagarag kumaapo, tagraragsak tayo tatangarabi. Ayan, mabalbalin ka, tagsasala tayo. Lalong-lalo na po dagiti gagayim ni Nanay Tina, apo nga seniors. Ayan, dagiti kayo nga salahan na apo, ibagay lang dito. Ino kayo ti balse, cha-cha. Or nyaman apo nga kayo nga salahan, ibagay lang dagiti kakadwami apo at numatugtog da. Ayan, da kami apo ti Suleng Daos Band. At apo ti YouTube channel, kan Facebook page, apo ti Suleng Daos Band. Paki-like, share, subscribe, follow apo.
Tadyan di YouTube channel may dan apo ti 69,500 subscribers. Diyan ti Facebook page may apo dan apo ti 332,000 followers. Ayan. Once again, da kami apo ti Soleng da. Ayan, so nga dagiti ang nakapag-follow, nakasubscribe, aramatin yung tanuti kasta, mabuya yung to yung nangyari tata dito yung Facebook page, kanyang YouTube channel, ti Soleng Dausban, tanu madupay ti followers, subscriber, kan supporters may tanu, proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan, kan proud to be Bilyasin yan, tatsak apo kan taga Barangay Pias. Ayan, ang kayo pa nga gawawit, tati pa ay mitat ang rabi, kasla halo-halo, umununod umimimas, rumabrabi, puwing pinta, palakpakan tayo ng tika Soleng. Salamat kininya! Salamat! Naimbag! Grabe!